Father Hans Magdurulang, muli tayong magsama-sama sa isa na namang masarap at masayang kwentuhan dito sa Testimony Season 8! Marhay na agad, tabi sa Indo Gabos, wow. Mga taga Bicol. Oh, talaga naman. Magandang araw po sa inyong ito lahat. Ito na naman tayo sa Batian portion na naman tayo. Hi, Ma! Aling Hilda. Then tayo po ay nagpapasalamat again habang tayo ay nagbabalik sa programa natin dito sa Testimony before we introduce our new guest and new friend sa kusina ng Testimony. Again, we would like to thank you, our dear viewers na dito nationwide and worldwide sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa mga programa ng TV Maria, especially ang Testimony. At huwag niyo pong kalimutan muli, mag-like, follow and share at TV Maria Feels. Yeah. Wow, naihabon. Very good. Ay, Father Roy, itong ating bagong guest sa kusinang ito ay parang napakahalaga sa simbahan. Mm-hmm. Isa po siya sa mga, yung kanilang grupo, ay isa sa mga mandated organizations ng ating simbahan. Nag-wilt na ako kayo na pagpasok ni sister ko. Parang merong meeting dito ang grupo. First time magkaroon ng naka-uniform. At tayo nagpapasalamat for sharing her group. In fact, pag ganyan ito mga tao, no? Yung, when she shares, yung the mere presence with her uniform. Alam mo agad, taong simbahan yan at very active. Huwag na natin pahulain yung ating mga nanonood. Yeah. Kaya let us welcome our bisita sa kusina ngayong araw, Sister Anna Miranda. Yes. Welcome, Sister! Hello po, Sister. Wow, talaga. Kita mo, ang uniform ni Sister. Oh. I feel the, ano yung holiness ba? Alam mo agad kung ano po ang kanyang organization. Yes. Yeah. Hello po. Magandang araw po sa inyo, Sister. Yes, magandang araw sa inyong dalawa, Father Roy and Father Hans. And I'm happy to be a guest in your program, Testimony. Kasi I noticed it's not just an ordinary cooking program. Alam nyo ba, sabi ko nga, Lord, nagbibiro kayo talaga. Because I have not cooked for the past 20 years. Hala? Wow. Yeah, baka naman ako bigla. Mukhang challenging ito. It's always my husband because he's the better one. He's a good cook. And then now, for my first TV guesting, magluluto ako. Alam niyo po, it's never too late talaga. Yes. In God's plan and time. Mm-hmm. Walang huli. Walang nahuhuli. Yes. Pero first things first, para formally marinig po ng ating mga viewers, yes, ano po bang organization you belong, Sister Anna? Yes, I belong to the Catholic Women's League. Actually, ang Catholic Women's League, 100 years old na. We celebrated our centennial last 2019. 2019? Yes, ang haba na. Kung iisipin nyo, yung mga lola nyo at mga mothers ninyo, nag-CWL, sabi nyo nga, very familiar itong uniform na ito. Bakit ko kay na Sister, kayo na ay pong lola? Ayan po ang kanyang uniform. Ako po ay pag hinahatak mo sa simbahan para mag-serve ng sakristan. Nakagayang po yung lola ko. So alam ko agad, CWL to, Sister Anna. Kami naman, pag bilang mga sakristan po noon, sila yung mga lagi naming sinusulisitan. Kapag mayroong mga Christmas party ng sakristan, di ba po, Sister? Yes. Oh, kasi sa amin lumalapit. Doon sila kilala naman, very generous. Yeah. Yeah, tita, sister. Yeah. So welcome po again, Sister Anna. By the way, Anna, ano po, it stands for... The whole, yun pong name niyo po talaga. Okay, Anna po My talaga. Real name is Philomena. Wow, St. John Brevene. Oh, yun yung kanyang paano. Patronis si Aya. Yan po yung kanyang... St. Philomena. Yeah. Ano po ba ang ating ihanda, Sister Anna, ngayon pong araw na ito sa Testimony? Ang ating food for today is the bistek Tagalog. Mm-hmm. Favorite. Favorite, how good. Sana masarapan kayo sa aking lulutuin. Tandaan natin,
20 years siyang hindi nagluto. Meron ba tayong nurse dyan? Pusang alima lang na. Very exciting. Very exciting. Pero diba? Pero nag-practice. Oh, yun lang. Yun lang important. Ay, nakahiga ka maluwag. Saka kayo, bago tayo mag-sumula, sabi niya, masarap naman yung practice ko. Pwede naman. Last Thursday, sabi ko sa husband ko, ay, malapit na sa Saturday, magluluto ako doon sa testimony. So, mag-practice tayo. Sabi ko, turuan mo nga ako. He helped me. Yeah. So, medyo, ako naman ang pinagluto niya ng lahat. Dinadirect lang niya. And so, thank you, tita. Ano po ang ating mga ingredients mo, sister, nang masimulan yan? We will start with the beef sirloin, thinly sliced. Yeah. And then, with the soy sauce, ito. Ipo-pour ko na. Opo, ma'am. Yeah. Mabay si sister na lagay. Siya excited talaga mapagluto na. Kasi Father Roy, baka makalimutan niya. Kung ano yung... Sige, ano pa po? Sige, kayo na siya practice. Ano po yung and then, of course, the calamansi. Importante. Ihahalo na rin. So, kailangan, ang gagawin natin... Bago po natin ituloy yung iba, tita. Habang minimix na po, tita. Imimix natin para talagang tumagos sa loob nitong meat. Mamarinate. Oo, medyo for a while, medyo iwan lang muna natin ganyan. Kaya pa kailangan ng gawin kasi para mag-tama nga. Para sister, gumagana na yung toyo at saka yung... Yes. Habang i-introduce niyo yung iba pang ingredients natin. Yes. Yan. Ganito lang muna tayo, siguro mga 2 minutes, hayaan muna natin. Kala ko 2 days. Kinabahan ako. 2 minutes, ayan. Pero ito po ay, of course, yung usual na onion, no? Yung onion. Yes. Oo. Ano po tita yung mga ingredients po? Kasi, ang gagawin... Onion A, onion B. When I put the cooking oil, when I put the cooking oil on the pan, di mga 2 tablespoons lang yon. Nandito ba yung cooking oil? Yes. Po, tita. Cooking oil. There. And then, sugar. Pag nilagay ko na yan dyan, ilalagay ko na yung onion A. Let it stay. Isosote ko with the oil. And then, matagal-tagal ng konti. And then, that's the time pag ano na, one by one, I will fry the beef on the pan and then I will see to it na maging brown. Kailangan masarap kasi at magandang tignan if it is brown. Pag brown talaga, magandang tignan eh. Sabi sa inyo, pag brown, magandang tignan. Ngayon lang po namin narinig yan. Salamat po. Kasi lagi na lang po kami naapi sa kulay namin dito eh. No? Kaya thank you for guesting talaga. Alam niyo, enjoy ako sa show ninyo. Pero alam niyo po talaga, ang dami na po namin naging guest. Ngayon na po kami nakarinig ng napuri onion. Napuri kami ng ganyan. Ngayon na nakarinig ng onion A and onion B. Ngayon lang. Hindi, kasi the first one, yung onion A, ilalagay na natin dito as we fry the beef so that yung taste ng onion mapunta na sa beef. Lalong sasarap ang ating beef. No? Ngayon naman, itong onion B, sa huli na, sa toppings. Pag yung i-represent na natin sa isang tray or plate, and then that's the time we put the beef and then after that, ilalagay na natin ganun. Pero bago tayo magpatuloy, nakakatuwa yung ano, speaking voice ni sister. Ano, parang nag-modulate siya. Oo, para kung... Pero balita ko po kasi meron kayong isang matagal na rin pong ano, mission siguro aside from being a member ng CWL. Ano po bang inyong... Yung dream. Pinagkakaabalahan niyo po ngayon na... Dream? Ano It was a dream before. When I was a child, I really wanted to be a radio announcer. At talagang nag-audition po ako at the age of 17. Wow. Pumunta ako sa isang radio station, hindi alam ng parents ko. Oh. Kasi very strict ang parents. So nung nagpunta ako doon, nagulat ako, pinababalik ako. One of those, kasi hindi naman lahat pinabalik. Tapos sabi ko sa mommy ko, Mommy, I have to go back to the radio. Pinagalitan ako. Kasi ayaw niya po kayong mag... Yeah. That time kasi you were studying pa po. Yeah. Kasi 17, sabi niya, ano ka ba? I want you to be an accountant. Oh, sabi niya. O so, syempre, masunurin tayo. Noon, bawal mag-oppose. Hanggang kayo hindi, po, masunurin po kami. Hindi. Sumusunuan po kami. So, basically po, hindi niyo tinuloy. Hindi ko tinuloy. Yung dream. Yes, it was my dream. Talagang tuwan-tuwa ako. Yung mga DJs, naririnig ko, yung mga newscasters. Sabi ko, wow, I want to be there when I grow up. Pero hindi nga nangyari. Tapos, so I became an accountant. I worked in a bank. Ayun na, doon na nag-ano ang buhay ko. Ang regret ko lang, sabi ko, sana even if I was married, kinontinue ko yung broadcast journalism, which I did not do.
Pero oo. You started po, nag-talk din po kayo ng hindi, role kasi. No. Naglakas loob lang ako na mag-audition. Sinabihan ako ang ganda daw ng boss. Projection talaga. Ng voice ko. Talaga. Lahat doon sa studio, sinabi, you have a beautiful voice, speaking voice. So sabi ko, that means I have a gift. Eh, hindi nga natuloy. Diba? But then, little did I know, si Lord talaga ibang klase. God's time. When I became 65, noon po ako nagkaroon ng radio program. Wow. So, never, it's never too late. Yes, God never give up, never lose hope in God's perfect time. And ngayon naman, nasa TV Maria naman po kayo. Yes. Baka po pagkatapos po nito, wala na po kaming trabaho. Mukha kayo na po ang kukunin regular host na rin po. Ang galing-galing nyo eh, diba? So ngayon po, meron po kayong regular program pa rin po every sa... Every week. Uh-huh. Pero this is on behalf of CWL or as a personal advocacy? We started on my own with Father Ramon because si Father Ramon was the one who trained me how to be an evangelizer. Ramon ano po, sister? Ramon Ramos. Ramon Ramos. Actually, he died young eh. He was only 53, kaya nalungkot talaga kami. Tapos sabi ko, siguro kaya niya trinain ako. Maybe he was thinking that I will go on with it. Kasi ang pangalan ng aming radio program is Duke in Alto, means going into the deep. Duke in Alto. With me, yeah, it means going into the deep. Kaya yun ang nangyari. Nagkaroon kami ng radio program. So, nung umpisa, hindi muna under CWL. But then, as the days passed on, nung sa CWL, they were telling me, i-present natin sa national board kasi napakaganda niyang radio program. And parang kung magiging part of the CWL programs for evangelization yan, it will really be something. Yes. So, pinisent po namin. And then, agree naman po, napakabait po nung aming national president. When we mentioned it to her, talagang sinabi niya, yes, support. I think we want a radio program. Apostolate din po kasi ito. Basically po, yung program po ninyo is, ano po yung pinaka ano format? Yun? Format. Actually, the format is, it has to be an application of scripture to daily life. So I read, kasi ang turo po sa akin ni Father Ramon, whenever I give a talk, kailangan, uumpisahan ko yung talk with a scriptural reading. Yes. Palaging ganon. Grounded siya on the Word of God. Yes. And then, I go on. Habang pagkatapos ng scriptural reading na yon, doon na po ako nag-uumpisa. Pero in between, may mga songs to Mary. So parang digital lang kayo, no? Ang labas po ninyo. You're like a DJ. Mag-isa lang po kayo, no, sister? Yeah, ako lang mag-isa. And you know, because of the pandemic, dahil, hindi ba, nakakatakot namang pumunta sa studio palagi. Nandun ako sa condo in my room, in our bedroom, nakasarado. Hindi namin ginawang Zoom, audio stream lang. Meron kaming poster ng CWL, nandun ang mga picture voice ko, lang. Picture ano. It's just the voice na lumalabas. And then marami namang nagustuhan. Sabi ko, ayoko nang, kasi mga anak ko ayaw nilang, sabi niya, mami, mahirap naman na naka-ano ka dyan, naka-project. I don't know, sabi nila. Sabi ko, oh, sige, ano na lang, okay lang yun. Audio so, na lang. Yung nga, Pita, sister, paano po yung ano, paano ang dating nyo sa family nyo po nung when, at the age of 65, you started your radio program? Mm-hmm. Ano po okay yung lang ano po. Nila? Okay paano lang, very ano supportive. Reaction nila? Very supportive ang family. Alam nyo kung kailan sila nag-react? Nung sinabi ko, magfe-Facebook streaming. Ay, naku, mami. Sabi nila, ayaw nila. Sabi nila, mami, nakita mo naman ng mga Facebook, YouTube, mga kung ano-ano mga sinasama. Very protective mga, din ang mga chef. Ano lagi yan. Yeah. Sabi nila, baka mabash ka, mga ganyan-ganyan. Before tayo siguro mag-continue, kasi maybe you can greet po yung inyong family and then break lang po muna tayo. Greet po yung inyong family po, Sister Anna. Yes. Of course, I'd like to greet my husband who's here. Wow! Supporter na. Po ang magaling na cook. And then, my daughter Rizelle. Yes. She's the only one who's here. Of course, yung family niya, husband is Louie. And then, the two kids, Jose and Patricia. Jose is 19 already. And Patricia is 15? Or 15? 13. Okay, sorry. Oh, malapit na naman yung school. Oh, konti lang eh. Magiging 15 din yung pagdating na araw. Na-confuse na ako. And then of course, even if they're not here, kasi napapanood naman to all over the world, di ba? I'd like to greet my daughter Myra in Bangkok with husband Laurent and son Vincent. And of course, my son in Singapore with wife Candy and daughters Chantrice and Chantel. Buong family, oh. And my daughter in US, yon. Pamela, her husband is Juan, with two kids, Zoe and
Jacob. Na-imagine ko si sister, parang napaka-loving na lola. Lola. No, yung pag nag-greet siya. Anyway. Pag sinasaway niya yung mga apo niya, stop na. Habang pong ating pong minamarinate po yung ating pong toyo. Kailangan matagal yan. Panood yung lang po, no? Na po yung lasa po ng toyo at saka ng palaman. Mag-break po muna tayo saglit as we hear po and see yun pong bistek Tagalog po ni Sister Anna. Balik po muna kami mag-break. Ay nagbabalik, hindi po sa radio program, kundi sa isang masarap na kwentuhan kasama pa rin ang niluluto nating bistek Tagalog, Father Roy. Sister Anna, syempre, no? Sister Anna with us from CWL. Ano na po ang ating next step after marination? So, we're going to start frying. Yes. Oh, we will now put the cooking oil. Ah, muna. Oh, yeah, so. Kailangan muna po yung asa, Sister Anna. Heat a little, yes. Yes, muna dito. You have to remind sister kasi nga, 20 years din siya nakagluto. Oo nga. Siya po na-excite po talaga magluto ng bistek Tagalog. Nakabisado niya yung practice sister. Mga tatlong araw din natong sister para daw kabisado daw yung recipe. Okay, we'll let it stay. Opo. Pero 20 years ago, nagluluto rin naman po kayo. Oo, for my kids, siyempre, nung mga bata sila. Kasi merong prepare sa akin. Usually, ang mga anak mo, kahit hindi masarap, ay, mami, ang sarap ng niluto. Grabe naman po kayo. Siguro masarap po talaga. Supportive. I'm sure masarap. Pero talaga sa inyo pong mag-asawa, si husband talaga ang cook. At saka hilig niya. Taga saan po si brother husband? Taga Baguio. Baguio? Wow! Ilocano rin para. Many of them are from Ilocos po, di ba? Yung mga sa Baguio. Or yes. May mga natives naman talaga yes. Baguio. Kaya yun ang ano. So, I'll start. Sige po. Sige po. Putting the cooking oil. I think it's okay na. Sige po. Put everything. Yan na. Okay. And ito then, na po yung pag... Akin po, sister. Tihinaan ba natin? Here. Lalakasan natin ng konti. Ng konti. Para mabilis po kumihit po yung ating pot. Baka po hindi pa siya gano'ng mainit para mag-fry. Hindi pa? Hindi ba po ata? Okay na. Pwede okay, na yan. Okay, game na po yan. Na. Ito na ang onion A. Sibuya. Onion A. Ayan, onion A. Onion A. Ito po ang pang, para po magkaroon ng lasa po yung atin pong... Yeah. Siguro dahil dyan magkakaroon ng idea yung mga susunod na guest natin. Ito po ang vinegar A. Vinegar B? Yeah. Ay, balik tayo doon sa mga activities po ni CWL. Sister. CWL. Ayan po yung uniform again ni Sister. Yeah. Blue and white. Ano-ano po ba ang... Kasi marami kaming mga naririnig din sa simbahan. Mm-mm. Para po sa mga viewers natin, ano po ang mga daily activities? Baka may gusto mag-member ng CWL. Yeah. Sige ano po, ba ang karisim? Sabi, nakita nyo nga, I'm wearing the CWL uniform because I'm proud of this organization. Wow. Very proud. Kasi alam ko, ang mission po namin is really to help the poor. Yun ang aming mission na talagang tumulong sa kapwa, sa mga nangangailangan. Ang isa pong program na we're into is the livelihood. Dito po sa livelihood, para po makatulong kami dun sa mga mahihirap sa aming lugar, yung mga neighboring parts ng aming mission area, alam nyo ba, ang ginagawa namin, meron kami mga iba-ibang mga programs like cooking, hindi pala, making mga noodles from out of Saluyot and Saluyot and Calabasa. Nakakagawa po kami ng noodles, yun ang livelihood program. Tapos, syempre, yung mga mahihirap nagkakaroon ng trabaho and it's also being sold out to people in the parish or wherever. And then, ang isa pang ginagawa namin, yung mga bags from recyclable materials. Yung mga juice. O kaya yung yellow pages ng telephone directory. Newspapers. Yes, ginagawang handbag. And then, ang isa pa, mga suman. Gumagawa din ng mga suman, pandesal. Mm-hmm. Ayun, gumagawa rin lately, nag-start silang gumawa ng mga basahan. Apo. It will really help people to have a livelihood. Yeah. Tapos meron silang kumikita na sila ng pera at the same time, meron silang ginagawa. May skill. Oo, they're not idle.
Okay ba kayo? Okay ba kayo? Nakalo ba yan? Sister? Yes, yes. Alam niya po, mayroon na naman komento sa nanay ko tayo. Eh. Hindi pa, sige pa. Kasi okay, kailangan po. Medyo ano pa ng kailangan konti. Daw, ano pa? Brown. Konti pa, konti, brown, konti, yeah. Konti. Okay. Golden brown. Ang onion egg. Bukod po doon sa mga charitable works, livelihood programs. Teka, meron pa. Segunda Mana. We have the Segunda Mana in tie-up. At alam niyo siguro yon because TV Maria is part of Caritas Manila. We have a tie-up with Caritas Manila. At ang ginagawa po namin, naglalagay po kami ng mga segunda mana outlets in different parishes. Ngayon, ang nangyayari, teka, ilapit natin. Because baka tumulo. Ayan, start na para mag-brown. Naamoy ko na sa talaga. Ito yung amoy ng bistek talaga. Amoy na amoy, yung onion na nag-fried at meron ng beef. Oo. Ihinaan ba natin yung apoy? O, hinaan nyo po, please. Hinaan ko po, tita. O, baka kailangan ba ng ng shield, Father Hans, para ikaw ay huwag matalamsik ng oil? Hindi naman siguro. Hindi naman. Hindi naman kailangan na yan. Hindi naman. I think okay lang yan. Kasi nung nagluto ako, hindi naman ako natilamsik. Sa yung practice, hindi po siya na, ano? Hindi naman ako natilamsik. Pero wala mahina. Wala po sa practice niyo yung natilamsik po, ano? Hindi, mahina nga ang cook, ang kwan, ang apoy po. Apoy. Para talaga, ayan, siguro. And then we have another set here. O isa pa, dalawang isa batch. Ba siguro? Kaya ko itong iluto, kuya. Mm-hmm. Madali lang siya, actually. Basta kasama ko si sister. Ay, nakakatuwa kayong kasama. Hindi, kayo po, alam niyo po, we can really, ako personally, napifeel ko yung joy ninyo, lalo sa pagiging ano, radio broadcaster. Mm-hmm. Parang yung joy niyo po, no? Mararamdaman mo niyo po sa inyo fulfillment. Yeah. Tama po ba yung satisfaction? Kaya, yun po kayo nga sa CWL, parang may paghuhugutan yung kanyang joy when she is able to share, especially pag nag-broadcast po siya, no? So basically, yun po yung ginagawa si WL. By the way po, CWL, by the way, is an international organization. Yes, yes. Saan po ito nag-ugat, nag-originate kaya ulit? Actually, hindi ko na maalala. Pero nasa blue book namin yun. Kung saan. 100 years. Yeah, and then when they came to the Philippines. Pero balik po tayo sa Segunda Mana kasi gusto ko rin i-announce sa mga tao ang ginagawa ng Segunda Mana, yung mga outlets na pinaglagyan namin sa mga parishes. Ngayon, yung profits ng Segunda Mana sale doon, may share po ang CWL. Binibigyan ng Caritas Manila, binibigyan kami ng share sa profits na yun ang nagsusupport sa mga scholars. Scholars, kasi marami yes. kaming scholars sa parish. Kaya makita nyo yung mga students, di ba nakakatuwa, makita mo, nakakapag-aral sila, even if they come from poor families. At nung minsan, nag-visit sila sa amin, we had a meeting, naku, tuwang-tuwa ako kasi mga itsura nila, disente. Disenteng-disente, okay. The way they speak, the way they talk to people, yung mga ganyan. Makikita mo na talagang ano sila, nakapag-aral. Makikita mo na talagang educated sila in the way they speak. Kaya biro mo, itong mga students na ito, marami na pong nakagraduate ang Caritas Manila. Opo. Ngayon, ito namang aming project na ito sa aming sariling parishes. Parang sinusunod namin kung ano yung ginagawa ng Caritas Manila with your wise lap, di ba? Yeah. So yun, kaya may share po ng profits ang CWL. Tapos at the same time, binibigyan din po namin ng share, ng profits namin, yung parish church. Pang-support naman sa parish. Oo, para at least yung kanilang mga Segunda Mana outlet, yung Segunda Mana outlet doon, part of our profits, binibigyan namin yung parish. Para hindi sila magsawa din na support the program. Yes, yes. Pero and, yung pong sa part ng sister, kasi isa po sa inyong napakagustong-gusto pong ministry, apart from the CWL activities, yun pong something different na apart from the usual generic po in a way, no, general po activity ninyo, meron kayong specialized in the media. Okay. And that's where you come in as broadcaster. Pero I'm just curious po, how do you do your broadcast sa media? Ano pong content ninyo? Yeah. And how do you like prepare for your program? Alam nyo, every week, talagang ano lang, tiyaga because parang feeling ko, it's my duty to God. Parang I want to please God. Kaya every week, para akong teacher. Nagre-research po ako. I read a lot of books. Yan daw ang good broadcaster din talaga. You prepare, no? I always prepare. Kasi iniisip ko, this is my work for God. This is my mission. I have to give my best. Yan. Ngayon, nakikita ko naman si Lord.
hindi niya inaalis yung joy sa aking puso. Yes. Every time na ako'y magbro-broadcast, I'm always excited. Kaya alam ko na kahit napagod ako, minsan napupuyat ako dahil mahirap din mag-research. Oh, it's not easy. Ano lang po. Hindi, ako na po magbabalik. Baka napagod na rin yung ano. Po, napagod na rin siguro po, ako yung force. Binaligtad ko na po. Hindi po, sige po. Hindi po. Tuluyan po kayo. Pero, sir, nakamoy ko na po yung toyo. Mm-mm. At saka po yung kalamansi. But I'm just curious, you have this, pag ako po'y nakakita na nag-bistek, no? Tagalog, may asukal po dito. Yes, so, mamaya natin ilalagay. Pero may asukal talaga yes, po bang bistek? Yes, lalagyan natin. Oh. Kaiba siya. Para medyo yung matame yung taste. Kasi hindi ba, medyo matapang ang toyo, ang soy sauce. So para medyo matame yung taste, lalagyan natin siya ng sugar. Yan po ba ay naibulong sa inyo ng... asawa. Yung bahay na coach po sa iyo yung asawa. Actually, ang asawa ko, hindi niya type yung may sugar. Ah, it's my daughter who told me, okay. Mami, mas masarap, lagyan mo ng sugar. Mm-mm. So I followed her advice. And nung tinikman ko nga yung sarap niluto nga. Ko the other day, masarap po. Sa mga atin po mga viewers, no? Comment po kayo sa atin pong stream. Oo. Masarap ba kung mayroong sugar o wala? Pero I'm sure some of you would here for the first time. Pero mo, ang hirap, na ang hirap po siguro maging nanay na gano'n. Yung isa gusto matamis, yung isa gusto maas, yung isa gusto maala. Can you imagine? No? That is how do you balance? Yeah. Ay, bago tayo mag-break, maya-maya po. Doon sa programa niyo po, sabi niyo kanina, you are studying the Word of God. In preparation. How do you apply? Yeah. So meaning to say po, kayo ay nagkaroon din ng parang Bible study yan. May mga ganyang activities din po because kayo. Because in right after the EDSA Revolution, ang nangyari po sa parish namin, they were looking for someone to lead the Bible study group. Wala pong may gusto. Actually, walang may gusto. Kahit ako, ayoko. Sabi ko, I'm so busy already. Ang dami ko nang ginagawa. Sabi kong ganun, speaker pa rin ako sa LSS, pati sa Prex. Wow. Parang hindi ko na kaya. That's how active you are. Pati yung mga speakership na mga ganyan. Eh, inyo pong... Bata-bata ako na. I was in my 50s. LSS. Yes. And then, sabi ko, ayoko. Pero alam mo, God works in wonderful ways. One day, parang nag-yes na lang ako. Kasi noon, tinataguan ko yung nag-i-invite sa akin. Sister Anna, kailangan ikaw na mag-lead ng Bible. No. Tapos dumating sa bahay, sabihin mo, wala ako. Nag-Jonah, no? Yeah. Hiding, you know? So sabi ko, but talagang si Lord, sinabi, pag ganun pala eh, si Lord talaga, pag if He's calling you, hindi ka makakano. Yes. He will make His way. Yes. And then, so I started it. That was the time I started reading the Bible. And then my husband naman, very supportive, he bought me a lot of spiritual books. Yes. Kaya ang dami kong bookshelves. Saka na puro commentaries siguro. Yung mga commentaries. Parang ang dami-dami nyo na po ng pagkwentuhan dalawa dyan habang ako po ang nagluluto dito po. Nagreklamo lang po si Father Hans. Nag-enjoy po ako. Ang ating guest lang ang Father Hans. Kayo po ang host ninyo ngayon. I think we have to put it some... Meron ba tayong play? Sige po. Yan po ay gagawin natin. No? Sa pagbabalik natin, magbe-break muna tayo at iluluto natin yung iba pang natitira. Yeah, iba pang natitira. Magbe-break po muna tayo. Magbabalik pa rin po tayo dito sa Testimony with the Bistek Tagalog. Yes. Okay. Okay. Parang ito po po yun po, sister. And welcome back po sa ating pong programa. Ang aking pong partner si Sister Anna. Ang aking pong guest ngayon ay si Father Hans Magdurulang sa episode po ito. Well, thank you Father Hans for coming for our thank invitation. Thank you po. Ang aking pong... Sabi ko na nga po, mukhang wala ng trabaho nito eh. Wala ka ng trabaho sa akin. Sister Anna, ano na po ang nangyari sa ating pong Bistek Tagalog so far? Yeah, ano na po ayan, ba ito? Ayan, malapit na. Kasi after this, lalagay na lang natin yung water, and then the sugar, the salt, and the pepper. And then, nandito na siya. Then we will let it simmer first. Simmer for a while. And then after that, we now put the onion bean. Pag ganito po, hindi po masyado talaga pinatatagal, ano? Para hindi po matigas. Actually, okay na siya. Pero okay, pwede na po ito? Pwede na yan, pwede sige na. Po. Kasi mamaya, it will be cooked again, di ba? With the ano, yan. So, actually, pwedeng dyan na lang eh. Then we pour the ano, para dire-diretso. Babalik po lahat. Oo, babalik lang. Babalik ko. Yes.
Okay, okay. So ayan po, no? Bali, ang kakaiba sa kanya pong bistek ay ito po ay na-fried sa toyo muna at saka kalamansi. Yung iba kasi hindi eh, no? Meron siyang lasa bago siya i-ano, i-fry. Okay, binabalik ko na po ngayon. Yeah, yeah. As per our host. Yes! So, you say, ayun, kayo na po, you're talking about the ministry. You said you forgot one specific ministry pa na yung ginagawa. Ng CWL. But first of all, I'd like to greet our CWL National President, Dr. Sarita Mariano, all national and diocesan and unit officers, board members, advisors, elders, and consultants of CWL Philippines. Good morning to all of you. Hello. Alam mo agad siyang ano, broadcaster. Talagang lahat eh, naka-enumerate eh. No? Oh, ayan. Yes, so, yes. Kayo na po, you're talking about yung last ministry na medyo nakalimutan po ninyo. We forgot to talk about the prison ministry. Oh, kasi yan po, ito ang isang project na talagang ang CWL binibigyan ng pansin ang mga prisoners. Kasi kung iisipin natin, ang saya-saya natin, we live in very comfortable homes, yes. Tapos we stay in air-conditioned rooms, we ride in air-conditioned cars. Inaiisip ba natin na itong mga taong ito, siksikan sa bilangguan, hindi nga nakakakain ng tama, kulang-kulang, tapos they cannot even sleep at the same time kasi nga kulang sa space. That's why we try our best na talaga regularly we give help, we extend help to them. Talagang every now and then, yung kanilang in charge doon, nagsasabi sa amin, kailangan ng ganito, kailangan ng mga for personal needs, whatever, we try to help to them. To provide for them. Oo, kasi yan ang ano rin ng CWL. Kita may naghihintay po sa atin. Ano po may naghihintay sa atin? Yung tulip po naghihintay. As you can see, like, napaka-passionate si sister sa kanya pong ministry. Tungkol doon sa, kita ako na po maghahalo kasi okay, madudumihan okay. po yung kamay ninyo. Yes. Hindi po yung speaking of the prison ministry, totoo po yun, ang CWL talaga, doon sa mga, doon sa mga former parishes ko po, yan ang mga nakasama ko sa Manila City Jail, sa Women's Correctional. So nakulong din kayo? Nakulong din kayo, Father Hans? Hindi, kasama ko yung mga CWL. Nakulong din sila. Alam nyo, ang sisipag. Congratulations po talaga. Yes. No? Thank you very much po sa mga kasamahan nyo po sa CWL kasi napakasipag nyo po. Sabihin na natin, sabi nga ni Sister kanina, marami na sa kanila ang seniors. Pero and yet, you never know that senior and then, nagsisurve pa rin sila. At hindi biro yung kanilang pinupuntahan. Yeah. Prisons, hindi biro yes, yun. Yes. Pero they really found Jesus in that place. Yes. Kaya yun ang kanilang passion. But Father, yung inyong pong water ay naihalo na po doon, sister. Yes, yes. So pwede na munang takpan to let it tama simmer. Tama na po ba yung ganito kalaki? Put the sugar. Okay. Okay. Hindi ko muna ilalagay lahat. Gusto nyo bang ilagay ko lahat? Pero pwede rin ano lang muna. Konti lang po. Yan. Okay yeah. na po yan. Okay kasi na. Pag dumami po, papunta na po sa suman yan. So, sister, I'll just get po yung atin pong cover yes, dito. Yes. Tita, yung apoy po, okay na po ganyan kalaki baka po. Dapat lakasan okay, ng konti kasi ayan. Meron ng water. Sana ba yun? Bakit cover? Para tayo, bakit para tayo natataranta pag sisister? Oo nga eh. Yan. Hindi. Alam nyo po, totoo po yun. Kayo po, di ibig sabihin po, kayo Father, po mismo. Asya ba ito? Asya ito, no? Uh-huh. Pang cover mo. Tingnan natin. Baka kami, ito ay malaglag. Try. Let's try. Sige, Father Hans, do the honors. Talagang ako ang gusto mo. Diba? Hindi po, Hans. Puso ka kayo. Ako gusto mo. Ako mapahiya. Ako gusto mo mapahiya talaga. Later. Yeah, of course. While waiting for the... Sige, Father Hans, ganito muna. Sister ay na-experience po yung pumunta talaga sa prison. Actually, there was a time, yung tawag namin na meron kaming program na we wanted to give cheer to the prisoners. Nagdala kami ng mga pagkain, lahat. And then, may mga kumanta, sumayaw, para lang to give them happiness. Dito, parang na nagka-fellowship. Po, at konti. Okay. Huwag masyadong, tama lang, konti lang. Ganyan po, tita. Pero baka kulangin ng tubig, hindi kaya. Ah, hindi. Okay lang. Tama mag-ano muna siya, simmer. Yun, ganun ang ginagawa namin. We give cheer to them. Kasi talaga nakakaawa din pag iisip mo yun. Pero sa huling ito, sister, you have been doing a lot, no? We are wondering, saan galing yung inspiration, yung sipag, at yung passion po ninyo? But most of all, your faith. Yan. Your yes. faith of course, everything starts in a family. Radiating kasi yung kanyang strong faith po talaga. So ano po, where do you get po yung ito pong passion? I mean, from the family po. May we want to hear po about your family also? Yes, actually, I'm so happy because sa family po namin, I'm a mother of
4 kids, 1 boy and 3 girls. All of them are married already. 3 are abroad and 1 is staying here, si Rizelle. Hi, Rizelle. And then, of course, I'm a lola to 7 grandchildren. Wow. Oo nga, sabi ko nga sa inyo, 19 na yung aking matangkad na lalaki. And then, the youngest is 3 years old. Of course, they are the source of my joy and inspiration. Talagang kaming mag-asawa. Do you know that may malaking trial na nangyari sa family namin? Maybe I would like to share it with you. Because it's also important, kuminsan we learn from the experiences of others. In 1974, that was the time na parang naisip ko lang, sabi ko, in our life, kaming mag-asawa, we only had 2 children at that time. Kaming mag-asawa, nagsisimba naman kami, gumagawa naman kami ng mabuti, nagdadasal. Something happened because that time, kaya bilibho ako na sa ating buhay, lahat tayo mayroong turning point. Ang turning point po nangyari in the year 1974 because my husband invested all our savings into a business which he thought would bring prosperity to our family, but it did not. Mm-hmm. And then talagang we lost everything, and then we even incurred debts to pay. So nangyari yon. And then at the same time, we had yung son namin, our only son, was often brought to the hospital. Madalas pong magkasakit. Parang ganun ang buhay namin that year. Siguro yung ibang tao, they will think of it as a calamity year. Yeah. But in my case, I thought of it as a year of purification. Wow. Talagang umabot kami sa rock bottom. Nasabi ko, Lord, ano bang gagawin namin? And then it made me think, to reflect. Parang sabi ko, it made me think, and I reflected on my life, on our life. So what's wrong? What's wrong with what we're doing? Kasi baka there's something wrong with what we're doing now. Bakit ganito? So ang nangyari noon, I asked the advice of someone, and she said, why don't you go to this charismatic prayer group and magpa-pray over ka or whatever? Kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sabi kong ganon, ba't ganito ang nangyayari sa aming buhay? There must be something wrong. So we went there, my husband and I, ang daming tao. And nandun kami, we were asked to go forward kung sino daw gusto magpa-pray over dun sa charismatic leader. So kami na daddy, nagpunta kami. He prayed on all. When it was my turn, would you believe ang sinabi niya sa akin? Do not limit your children. The kingdom of heaven is so vast, and I want many souls to enter it. Kinilabutan po ako. But you haven't told the one who prayed over na you were limiting your children. No, wala siyang alam sa akin. Malayo siya eh. But was it true na you're limiting your children that time? Ito, kukwento ko sa inyo yung story. Sorry po. No, it's okay. It's okay. So, yun ang ginawa ko. So, I was stunned. And you know, I felt it was a direct message from God. And then sabi ko, oh my gosh, sabi ko, parang si Lord ang nagsalita sa akin. Because this man, he didn't even know me at all. It was the first time that he saw me. Ako rin, first time. When we went home, parang nag-decide na ako. Kasi you know, ganito ang story noon, why I was taking, at that time, I was taking the birth control pills. Kasi, which was that time, very common. I mean, common yon at that time, yes. And then, nung nangyari controlling yun. Controlling population. Yes. Tapos, nung nangyari yun, nung yung priest, yung sinabi yung sa akin na ganon, sabi Sister, ko. Sorry, before we continue, when we put in onion bean? We will put, pwede apo, na. Apo actually, pwede yeah, na. One by one. Ako na lang po, sige. Ako na lang. Galingan mo, Father Hans. Sige po, sige. And we will put a little salt, konti lang, pinch of salt. Oh. Mm-hmm. Uy, pero maganda yung part na, kasi marami makaka-relate din. Yeah, especially po yung time na people are really believing na to control the and God will always make his own way to save us. Sige po tita. Lalagay ko po lahat ito isa-isa lang po. How do you ganito pag ganun para may art. Yeah. Opo, sana makapasa ako no. Ako na lang po tita. Galingan mo Father Hans. I'll pray for you Father Hans. Galingan mo yan. Sige po tita. So yung nangyari yon, sabi ko it's a direct message from God. Tapos sabi kong ganun, ba ano kaya ang gagawin ko? That night, I stopped taking the pills. You know what? The reason behind why I was taking the pills. When I gave birth to my first boy, he was so big. He was 8.5 pounds. I lost so much blood. Nagkaroon po ako ng blood transfusion. Mm-hmm. And then after a few months,
naging pregnant ulit ako for the second child. After my second child, sinabing ganun nung doctor, I have to give you have to take contraceptives kasi hindi ka na pwedeng mabuntis ulit. Ah, okay. Yun ang nangyari. That's why it was a medical advice naman pala why you took. So ang ano, pero 3 years lang for spacing. So I went to a priest. Pinayagan ako ng priest. Oo. Pinayagan po ako ng priest. Sabi ng priest, okay, sabing ganon. Kasi 3 years. Nagsasign na siya. Okay lang po. Okay. Tapos niyo po yan. Doktor, ikaw ah. Sige po. So, ang nangyari, di ginawa ko nga yun na sinabi niya na ano, the priest agreed. But then, nung 3 years have passed, sabi namin ng mag-asawa, sabi niya, kaming dalawa, tama na ang dalawa. We have 2 children already, 1 boy and 1 girl. We stop at this. And so I continued taking the pills for another 2 years. And that was the time when the Lord called my attention. We went to that prayer meeting. Di ba? Ang dami naming mga dagok sa buhay. Yes. Yeah. Investments and everything. Opo. And then, nung nangyari yon, so I stopped. Alam nyo ba, yung mga susunod na buwan, mas lalong dumami yung trials. Ganun pala si Lord. Minsan, up to the point na parang mas lalo kaming daming trials. Mm-hmm. But you know what happened? Kahit na kami may trials, mas maligaya kami. Every day, we were going to Mass. We were taking communion. We were praying. And then, kahit na nangyayari lahat yon, every day was a miracle. And I knew that the Lord was taking good care of us. Yun po ang importante. Amen. And then when finally I gave, after a few months, naging pregnant ako. And when I gave birth to my 3rd child, and that is Rizelle, the blessings poured. Yun naman. You know, within ikaw 2 weeks. Ikaw palang blessing, Rizelle. Yeah. The beginning of the blessing. And then, that year, business was good. That we were able to build our new home, and we were able to recover. We were able to buy a brand new car. No. Naging dere-derecho po ang blessings. Parang the Lord was telling sana me. Sana makasakay tayo sa brand new car. Tagal na noon. Hindi pala brand new. Pero teka, before we hear the many blessings po that she was testifying. Sa kanya pong buhay, no? Siguro we'll have a short break muna. Yeah, very quick break. Break. At inaamoy. Oh, at inanda po yung mamaya kanin. Mamaya tayo naman ang mabibless. Yes. With ang masarap. Tama po ba? Sana po masarap po ako. Looks good. Baka gusto niyong tikman. Ay, ito. Naku, magbe-break po muna tayo sa para makatip. Sabi yung kanin. Matitin po. Babalik pa rin po ang testimony. 2 extra rice, please. Take out. Bistik Tagalog. Magbabalik po ang testimony. Ay, Diyos ko. And we are back with 2 extra rice para po sa bistek ni Sister Anna. No? Sister, ito na po yung ating masarap na at mabangong bistek. Nakakapagod po mag-bistek. No, I want you to meet my teacher. Maganda yung instructions ito na! Ito na po, Tita Anna. Yeah, it looks good. I hope it tastes good. Ha? Okay. Pero meron po akong ituturo po sa inyo. Wow! Kasi kayo na po kayo po nag-utos sa akin. Dito naman na... Ito na ginagawa rin natin ito bilang mga Pilipino. Yung parang walang sayang. Walang kasi, tapon. Oo, yung rice. Di ba masarap din yung sarsa? Yes. Diba po, ginagawa tita? Natin yun. Yan. Oh, tama na. Pwede nyo, tama. Sabi po ng inyong Uy, ako na lang po. Nakaiya po talaga ako. Sige po, while... ginagawa namin yan. While Father Hans po ang kanya pong iniyahanda. Di ba dito na? Oo, dyan na, talaga. Sabi ng teacher mo, yung professor. Sabi ng teacher ko sa kanyang husband niya. Totoo daw yan. Habang ginagawa ko po ito. Habang po ginagawa ni Father Hans po, yung pagkukulay at pagkukuha po ng lasa ng bistek doon po sa kanin, siguro po now we would like to learn and hear from you through all these years, no, and even I would say decades. Ewan ko po, mami, if you want to share how young sister, no? Pero all these years, ano po yung mga most important learnings in life that you'd want to share, to impart with our viewers po here in Testimony? Kasi for me, ang number one lesson in life is to put God first in everything that you do.
Nakalagay yan in scripture, di ba? In the Gospel of Matthew, chapter 6, verse 33. Wow, ganyang handa yung sister. Sinasabi, speaker na speaker talaga. Sinasabi, sinasabi doon, Jesus said, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all the other things will be added unto you. Amen. Alam nyo, kapag ginawa nyo kasi yan, syempre ako rin, there are times na hindi ko nagagawa, that I don't put God first. Pero at least you continue to strive. Kasi alam naman ni Lord that we are weak. Kung minsan talaga, we fall into sin. Yes. We cannot do yung lahat ng gusto niya. But ang importante na talagang palagi nating naiisip that sa in our mind and in our heart na talagang gagawin natin kung ano ang gusto ni Lord sa ating buhay. Yes. Mag-e-effort tayo. Yeah, no? Mag-e-effort. Even if we fail once in a while, still stand up. And try again. Ito naman, Father Roy, pagdating pa lang kanina talaga ni Tita Ena, yung aura niya talaga na. Sa kailangan na nung kausap natin, ay, parang naya naman si Tita Ena. Kaya yun, Tita Ena. Hindi. Ako personally, feel ko talaga yung nagkukwento siya. Una doon sa pagiging, ano niya, radio broadcaster. Tapos yung passion niya po sa CWL. Ano po, marami tayo gusto natin humaba ang buhay natin, tumanda tayo. Pero sana kung ako personal, kung tatanda rin naman ako at tahaba ang buhay kapag bibigyan ng Diyos, yung ganyang masigasig, filled with meaning. Ano pong sikreto ng ganyang pagtanda? Ano lang siguro, you have a clean life. Yung unang-una, wala naman ako mga vices. Yeah. And then, except po for mantika na mukhang kayo po ay mahilig sa oil, ha? Up to now, actually. Medyo mataas ang kolesterol. Pero controlled. Yes. Controlled naman. Walang bisyo, clean life, and then a happy attitude. Yeah. Always happy ako. Kumisan ngayon, galit ako sa'yo, mamaya, hindi na. Disposition. Numisan nga, merong isang tao doon sa office namin one time kasi merong construction company yung ano namin, kami magkakapatid. And then, nagalit ako sa kanya, galit na galit ako kasi she did something. Okay. Mm-hmm. Tapos sabi niya, alam mo, yesterday, galit na galit ako sa'yo. Pero ngayon, hindi na. Natawa siya bigla. Totoo na. Disposition talaga, no? Parang, at saka talagang when I told it to her, talagang I meant it. Yes. Yesterday, galit na galit ako sa'yo. Pero ngayon, hindi na. Yan ba maganda kasi sometimes we are over-baggaging ourselves of these mga hurts and pains, yung mga regrets. Yung genuineness siguro po. Yung pagiging true, no? Of course, hindi naman porkit nagalit ka, masamang tao ka na. Yes. No? Ang mahalaga, part of human nature. Yeah, naging totoo ka, naging tapat ka, and that will make you free. Yes. And a free person, you can feel yung pagiging happy niya. Yeah. Yung malaya ka talaga sa... Ngayon naman, like take part of Sister Anna's happiness by... Ayun nang i-share po. We will take part of your... Talaga namang menu. Yes. Meron niya po ako kinakabahan. Sana po masalap yung minuto ko, Lord. Yan. Alam nyo, this is such a fun show. Wow. At saya ko, talaga. True cooking show po ito, ha. It's a fun show. Father Hans, we bless the food. Okay. Bless us, O Lord, and these gifts which are about to receive from thy bounty through Christ, our Lord. Amen. Amen. So you have your choice. Anong gusto mo, Father Roy? Plain rice or bistek rice? Anong gusto mo? Siyempre bistek rice. Sige, ha. O, habang pinaprepare ko po ito, Tita, any message po? Of course, yung pong for CWL, your sisters po in the organization. And of course, to our all viewers, all our viewers, except, of course, kayo na, nabanggit mo na yung inyo pong learning, baka may mga pahabot pa kayong mga mensahe po, sister. To other people? Yes, outside? Of course. Yes, po. Oo, syempre. Invite them to join your group. Okay. Actually, all those who are listening right now, narinig nyo po ang mga ginagawa ng CWL for other people. I'm inviting you to join us kasi hindi po kayo magsisisi kasi pag gumawa kayo ng kabutihan sa iba, ang balik nun, sobra-sobra. Many, 30, 60, 100-fold. Mm-hmm. And then you'll realize that everything in this life has meaning. Kasi masarap po yung buhay na may meaning. Hindi yung gumagawa ka lang ng trabaho every day, but then wala namang meaning, walang kabuluhan ng inyong buhay. Go ahead kayo. Yeah. May doon, sister, meron bang age limit o bracket ang for kasi you to become a member? May junior na po, junior CWL. Pagdating ng after 30, pwede na silang lumipat sa senior. Yeah. Okay. How young po yung mga junior who can join? From 16. Alam ko, from 16 up to 30. Hmm. And then after 30, nagiging senior na. Pero sa elders,
ano naman, pag 75 ka na, hindi ka na pwedeng maging board member. Yun lang. But you can still be a member if for you life. Want. Oh, if you want to work for life po ang CWL. Kahit walang nagre-resign sa CWL for life. Mm. Ito, tinitikman na po namin, ha? Han, ay, ang kamusta ang sundo ko? Wow! I'm so happy! We made it! We made it! We made it! Yeah! I'm so happy! Imagine, never cooking for 20 years. I'd like to, ano, to congratulate brother. Thank you po for your coaching. Ay, coaching. Yeah, thank you. Dear husband, very supportive po sa kanya. Hindi, pati naman ng daughter, may coach din. Can you call me brother before it's we end the program? It's a family. And sister, can you come? Forward po. Yeah, kayo po mag-daddy and mommy. Daddy yes, and yes, daughter. We'll have a picture. Ganun yes, ba? Yes. Okay, we'll have a photo. Ito po yung background, ano po, support. Pero sister, I like po yung bisteka. Manamis na miss talaga siya, brother. Oh, oh. At hindi po matigas din. O kaya nga. Yung tamang-tama tama lang po. Lang. Yung... Halipo kayo. Come on, para meron tayong souvenir. Hindi diba? Po ganun maalat. Tata, totoo po, totoo. Wow. May souvenir. Ang sarap po ng luto ko po. Ay, hindi. Totoo. Agree. Thank you, coach, thank you, coach. Ha? Coach, thank you for ano, ha? Ako po hinapayapa na yun si coach, eh. Ang sarap to. Any message na lang po, po? First for your oh, wife ikaw. Po? Wow. For sige, your wife, ikaw message? Oh, no, oh. Well, I'm very happy that she was able to do this television appearance. Very professionally. Wow! Thank you. Kaya pala. From the daughter naman. Nag-pour ng blessing. After po the beginning of the third. Siya yung third eh. Siya yung third daughter. Ano po yung message sa inyo pong mommy? I'm very proud of my mom and I'm very happy that she got to do this today. But mommy, you really can't cook. Balilag na ganda. Thank you for the hands for cooking. Again, nako, it's very we're very happy to have the family here with us, no? Sister, Sir Anna, and kay brother. Brother, ano po full name ng brother? Si brother? June. And sister, Rizel. No? Yes. Thank you po for gracing us with your presence and testifying, no? Giving your testimony po sa atin pong mga viewers. Again, and Sister Anna, thank you po. You are indeed a great blessing to the church din po. Dahil at your age po, nandun pa rin yung passion nyo sa pagsiserve. Di bali na pong hindi kayo magaling magluto. Grabe, hindi naman. Po, hindi. Magaling magluto si Sister. Ang mahalaga po talaga yung puso ninyo ay nandun pa rin sa paglilingkod sa ibang tao. You are cooking a lot of people for the Lord's kingdom. Maraming salamat po. Thank you. And may I say something? Yes, I realize this is not just a cooking show. It's more than a cooking show because this program can make us feel the presence of God in our lives. Amen. You know, hindi lahat ng programs ganyan. Pero dito, nafe-feel mo that God is with us. Yung sa ginagawa natin, di ba? Even a simple task like cooking can make us feel the presence of God in our lives. Wow. Thank you very much po, Sister Anna. Maraming salamat po. Brother June, Sister Sir, but of course, we will much. Continue muna, Father Roy. Oo, sayang muna. Luto ni Father Han sa pagkain. Sayang. Sana po maimbitahan niyo po ako ulit sa programa ninyo. Ay, magbabalik pa rin po tayo dito sa testimony. Thank you po sa inyo. Thank you po, Sister and Brother and Rizel. Thank you po. Truly, we find joy, meaning, and fulfillment in responding to God's call. Kahit ano pa man po ang atin pong edad, no? Ano po ang atin pong ginagawa, ano po ating kalagayan po sa buhay, tayo magiging masaya every time God calls us and we respond to it. Alam mo, tama ka, Father Rick. At nakita natin yan kay Sister Anna talaga. Yung kanyang disposition is really everything. Yun yung talagang, yun yung nagdala sa buhay niya. No? Para bang yung kinwento niya kanina, hindi biro, ang dami lang pinagdaanan ding trials and difficulties. And yet, tumanda, sabihin natin tumanda siya na gusto natin, ako personally, maging ganun din pagtandaman natin. Mm-hmm. It is just a matter of your choice of disposition. Positive again, disposition. Again, sabi ko nga, what you can do, it is your power. And what others can do to you, it is your choice. Mm-hmm. And I can really see that in her. Yung kanyang good, positive, and beautiful disposition. Yes, and of course, to add, ang lahat pong padala ng Diyos sa atin ay paraan niya upang tayo po ay masanctify, tayo rin po ay lalo pang lumago at lumakas ang pananampalataya. And of course, sabi ni Sister Kayna, nung dumating po yung lahat ng pagsubok, it was when she became and her family became
closer to the Lord. Wow. Amen. Amen. Kaya naman, please continue to join in, for the best way to one's heart is still through the stomach. So let us serve one another with grace before meals and after meals too. Ako po si Father Roy Belye. At ako po si Father Hans Magdurulang. Maraming maraming salamat po. At muli tayong magsama-sama sa isa na namang masarap at masayang kwentuhan dito sa Testimony!